ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling mag-ghost o bigla na lamang maiwan sa ere nang wala man lang klarong dahilan. Pero mas masakit kung ipapamukha pa sa'yo na ikaw ang mali kahit sila naman tong may pagkukulang. Ikaw kabarangay, na-ghost lighting ka na ba? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Carla, 30 na. Dahil umabot na ako sa ganitong edad kaya kabado na ako kung makakasabay ko ba ang mga kabatch ko na magpakasal at bumuo na ng pamilya. Ang hirap lang talagang maging isang babae. Palagi kang may hinahabol na oras, lugi talaga. Sabi naman, huwag ma-pressure, pero aminin man namin na mga babae o hindi ay andun talaga ang pressure sa amin. Panay ang punta ko sa simbahan para ipagdasal na sana'y paratingin na ni Lord ang the one para sa akin. Yung tatapos ng lahat ng pagiging bitter ko. Yung maipopost ko sa social media para ipagyabang. Ayoko ng taga sana all na lang sa mga romantic post ng friends ko. Dapat ako rin naman ang makaranas noon. Hanggang sa narindi na siguro si Lord sa akin, pinadalhanan niya ako ng lalaki. Si Nathan, gwapo at mukhang malinamnam. Ang issue lang, mas bata siya sa akin ng 5 taon. Papa Dudut. Ay nako, kabagin ka sana sa kakahagik-gik mo dyan. Inggit ka lang kasi meron ang nagagalit kapag hindi ako kumakain. Sus, sa simula lang yan no. Kapag tumagal na kayo, wapakels na yan kahit magka-ulcer ka pa. Wala talagang sinabi ang isang sako ng ampalaya sa kabiteran mo. So ano, gusto mo na nga yung si ano ulit pangalan nun? Nathan kasi. Ilang beses ko nang inulit ang pangalan niyo sa'yo ah. Nathan? Nathan Camo? Naku, pangalan din ng babaero yan eh. Ghost fighter din yan. Huh? Anong ghost fighter? Eh di yung mahilig mang ghost. Hoy, wag mong gawing basehan ng pangalan sa ugali ng tao ah. Sige nga. Kung totoo yan, bakit lahat ng lalaking may letter N sa pangalan manloloko? Hoy, wag kang ganyan. Napapraning tuloy ako. May dapat ka bang ikapraning kay Nathan? Hindi ko pa nga alam eh. Pero kasi, ang bilis ko nang ma-fall sa kanya. Di ba mali yun? Tsaka, grabe ng kilig ko ah. Sabi nila kapag kinilig ka raw ng sobra sa isang tao sa unang pagkakakilala nyo pa lang, red flag daw yun. Oo nga, alam ko yan. Dapat kalmado ka raw. Doon mo malalaman kung siya na nga yung the one. Gusto ko si Nathan na yung the one sa akin eh. Tsaka feeling ko siya na talaga yun. Sa kanya ko lang kasi na-feel to eh. Tsaka parang gusto ko nang baguhin yung masasama kong ugali para hindi niya na ako iwan. Ay nako girl, sa simula lang yan. Puro ka naman simula eh. Paano kung si Nathan na pala talaga yung regalo ni Lord sa akin, ha? Tapos tinalikuran ko lang dahil naniwala ako sa'yo na sa simula lang siya magaling? Alam mo Carla, ikaw lang ang nakakaalam kung sa tingin mo okay ang si Nathan. Ano bang ugali niya? Ano bang nagawa niya para sa'yo para masabi mo na siya na talaga? Nilibre niya ako sa date namin. Girl, siya naman talaga dapat yung manlibre dahil siya yung nag-aya sa'yo, no? Tsaka nililigawan ka niya eh. O sige, ito. Lagi siya nakikinig sa mga sinasabi ko. Alam kong nakikinig siya kasi nung nagtatanong ako tungkol sa mga sinabi ko sa kanya, nasagot niya lahat ng tama. Aba, so nagpa-quiz ka pa nga sa first date nyo. Iba rin talaga tong si Madam, no? Oh, ito pa. Funny din siya. Ay, girl, wait, makinig ka. Red flag yan. Kapag funny daw yung lalaki, maraming babae. Okay na siguro yun, no? Kaysa naman manlalaki siya. Sa bagay, may point.
Teka, paano ko ba malalaman kung siya na? Eh di sa mga next dates nyo. Sa una kasi, syempre hindi pa makikita yung red flag. Kailangan best foot forward palagi. Girl, abang ka lang, lalabas din yung baho niya. At kapag nangyari yon, i-check mo kung kaya mo ba siyang pakisamahan o hindi. Kung hindi, edi goodbye. Papadudot, napa-overthink ako sa sinabi ng best friend kong si Jill. Paano kung sa simula lang magaling si Nathan? Tama naman si Jill, sa ligawan ay best foot forward lagi ang mga lalaki. Paano ba naman mapapasagot yung babae kung puro red flag na agad ang ipapabandera ng lalaki, hindi ba? Pero kasi gusto ko talaga si Nathan, malaki ang potensyal niyang maging the one sa buhay ko. Lagi akong sawi sa pag-ibig, never kong na-experience ang first year anniversary. Sa edad kong ito, pinakamatagal na relasyon ko ay umabot ng 11 months and 2 days. Hindi man lang umabot ng 1 taon, hindi ba? Iniwalayan ba naman ako kaagad? Kasi sabi niya gusto niyang maging seminarista. Pinalaya ko naman kasi akala ko ay totoo. Tapos, malalaman ko lang after 2 months na nililigawan na niya yung ka-office mate ko noon, Papa Dudut. Late ka. Pasok. Sorry Nathan ha. Hindi ko kasi agad nabasa yung message mo na pinapapunta mo ko rito eh. Mukha namang sinasadya mo na hindi basahin agad ang messages ko eh. Hindi naman ah. Online ka magdamag pero late ka nagsisin sa messages ko. Tagal mo pa mag-reply. Uy, nagtatampo ka ba? Ngayon alam mo na ang feeling ko kapag hindi mo ako nire-replyan. So gumaganti ka? Hindi naman sa ganun. Ganun yun. Ang childish mo. Ano ka, high school? So ano, pinapapunta mo lang ako rito para awayin ako? Pinapunta kita rito kasi ang kulit-kulit mo. Palagi ka nagme-message sa akin para makipagkita sa'yo. Tapos ngayon pumayag ako tsaka ka naman magpapakita ng attitude mo. Uy, pasintabi lang po ha Nathan. Halos 3 buwan ka nang lulubog lilitaw. Hindi ko alam kung ano bang meron tayo. Bakit? Ano bang meron tayo? Ay buti na tanong mo. Kasi yun nga, naguguluhan na rin ako eh. Ano ba tayo ha? Ano ba ako sa'yo? Puro ka tanong. Minsan na nga lang tayo magkita, uunahin mo pang i-confront yung mga issue mo. Wow, di nabaliktad na naman ako ngayon. Masama bang magtanong para maliwanagan naman ako? Kasi ilang buwan na rin naman na siguro tayo magkausap. Pero hindi pa rin klaro sa akin kung saan ba to pupunta, ha? Ginagawa na natin yung mga ginagawa ng mga magkakarelasyon eh. Pero nasan ba yung label? Ilang buwan pa lang tayong nagde-date? Naghahanap ka na agad ng label? Di ka ba nahihiya niyan? Masyado ka nagmamadali. 30 na ako, Nathan. Talagang magmamadali na ako. At 25 lang ako. Di ako pwedeng basta-basta na lang pumasok sa relasyon, no? Ayoko magmadali. Marami pa akong dapat gawin sa buhay ko. Bakit? Ikaw lang ba? Parehas lang naman tayong marami pang dapat gawin sa buhay ah. Pero ako, nagbigay ako ng space para mapasok ka sa buhay ko at schedule ko. Eh ikaw, bakit? Sa simula mo lang ba ako binigyan ng time, ha? Alam mo naman na siguro yung ibig sabihin ng adulting, di ba? Marami na tayong responsibilidad sa buhay. Sana maintindihan mo na hindi lang puro landi ang inaatupag natin. Eh di sana hindi mo na lang ako nilande kung isasampal mo lang din sa akin yung adulting na yan. Nananahimik ako rito tapos ikaw tong manghaharot sa akin. Tapos ngayon na ganito na tayo, ako yung nagmumukhang masama at clingy dahil humihingi ako ng time sa'yo. Mali ata na pinapunta pa kita rito eh. Sinira mo lang yung araw ko. Mabuting at pumunta ako rito ngayon kasi pwede na natin mapag-usapan yung matagal mo nang iniiwasan. Kaya sumagot ka, Nathan. Anong balak mo sa atin, ha? Sinuko ko na ang Bataan. Nakwento na kita sa mga kaibigan ko. Kilala ka na rin ng pamilya ko kahit hindi ka pa nila nakikita. Malaki nang nalugi ko sa emotional investment ko sa'yo, Nathan. Pakiramdam ka naman. Sana natin pag-usapan to kapag mahinahon ka na. Yung makipagtalo kapag sabog ang emosyon ng taong kaharap ko. Para kang tanga. Sino ba nagpasabog ng emosyon ko, ha? Di ba ikaw naman? Tagal ko nang kinimkim to eh. Kaya sabog ko hindi yung emosyon ko, sumagot ka na sa mga tanong ko ngayon na. Hindi ako sasagot dahil mature akong tao. Mature? Ikaw mature? San banda? Hindi mo nga ako mabigyan ng clarity sa sitwasyon natin ngayon eh.
Tapos sasabihin mo, mature ka? Anong pinagsasasabi mo dyan? Hindi kita papatulan kasi ikaw ang mali rito. Hindi ko ibababa ang sarili ko para sa kabaliwan mo. At ako pa tong baliw ngayon. Bakit hindi pa ba obvious? Tingnan mo nga kung paano ka umasta. Para kang psychotic. Paano na lang pala kung pumayag ako maging girlfriend kita? Hindi ako pala tong kawawa. Okay. Yun na. Klaro na sa akin. Thank you, ah. Thank you at sinayang mo yung oras ko. Ayoko na. Hindi na ako manghihingi ng label sa'yo. Kaya wag ka na magpaparamdam sa akin. Kakalimutan na kita. Teka lang, Carla. Teka lang. Sandali, pag-usapan natin to. Kanina ko pa gusto makipag-usap sa'yo eh. Pero ikaw tong panayang ikot. Wag ka na magpaparamdam sa akin. Simula ngayon, kakalimutan na kita. Nakakasama ng loob ang mga sagutan namin ni Nathan. Tama ba naman yun? Walang direksyon kung saan kami papunta. Pareha sila ng mga linya ng mga lalaking hindi ready sa commitment. Ito na nga ba ang sinasabi ni Jill, lumalabas na ang red flag. Pulang-pula talaga ang kulay nito. Dapat ay hindi ba matauhan ako pero hindi. Pinagpatuloy ko pa rin ang paghabol kay Nathan kahit napapansin kong paunti-unti na ang paglayo niya. Kabado ako noon dahil halos hindi na siya nagpaparamdam unless ako ang maunang mag-message. Hanggang isang araw nga dumating na ang kinakatakutan ko, Papa Dudut. Tama si Jill. Ang lalaking may pangalang Nathan ay magaling mang-ghost. Ang lalaking minahal ko, Papa Dudut, ay iniwan ako ng walang paalam. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tuluyan na akong ginost ni Nathan. Matapos ang lahat ng pag-unawa ko sa kanya, ganun lang ang sinukli niya. Panay ang message ko sa kanya sa social media accounts niya, wala siyang reply kahit online naman siya. Bakit kaya hindi na lang niya ako blinak? Para alam ko na, hindi ba? Panay ang post ko ng stories at my day ko pero never niyang venue at mas lalo akong nanggigil. Lahat na rin ng mutual friends namin message ko na at pasimpleng nangungumusta. Kunwari kalmado lamang ako na hinahanap si Nathan para hindi ako intrigahin. Kasi wala akong napala. Lahat sila'y walang alam kung nasaan si Nathan. Hanggang isang araw ay sumabog na ako. Minessage ko na ang best friend niyang si Kaloy. Hindi ako nireplyan nung una, kaya ang ginawa ko ay inabala ko na. Tinawagan ko na siya, Papa Dudut. Hello, Kaloy. Makaate ka naman dyan. Carla na lang. Sige. Ano yun? Kanina pa ako tumatawag sa'yo, hindi mo man lang sinasagot. Sorry ate. Sorry Carla kasi nasa MRT ako kanina eh. May problema ba? Nako, meron. Yung kaibigan mong si Nathan, nasa na yan, ha? Bigla na lang siya nawala. Hindi na nagpaparamdam sa akin. Si Nathan. Isang beses ko lang nakita. 2 weeks ago pa yata yun. Oo, saglit lang din. Alam mo, gusto kong maniwala eh. Pero bakit parang tunog pinagtatakpan mo siya? Asan ba talaga siya? Ikaw na lang kaya mag-message, ate. Carla. Tatawag ba ako sa'yo ngayon kung nagre-reply siya sa akin, ha? Huwag ka sa aking magalit. Hindi naman ako si Nathan eh. Sorry, ni-stress na kasi ako dyan sa kaibigan mo eh. Ginost na lang niya ako bigla. Di naman tama yun. Ayokong makisawsaw dyan sa issue niyo, Carla. Siguro mabuti pa puntahan mo na lang siya sa bahay niya. Ginawa ko na. Ilang beses pa nga eh. Pero mukhang wala naman dun. O kaya, nandun nga, pero ayaw lang akong pagbuksan.
Hindi ko na alam ang gagawin ko. Hindi ko rin alam kung anong... Wala kang kwentang kausap, Kaloy. Sasayang lang ako ng oras na tawagan ka. O teka, bakit parang ako may kasalanan dito? Ikaw lang atong humihingi ng pabor sa akin. Humihingi nga ako ng pabor, pero pinagbigyan mo ba? Hindi naman, di ba? Bakit ka atungal dyan? Ay, may gagawin pa pala ako. O sige, gumaya ka na dyan sa kaibigan mong ghoster. Parehas lang kayong dalawa. Walang magtsatsagang babae sa inyo kasi... Kaloy? Hello? Hello? Hindi pa ako tapos manermon. Kaloy? Hello? Ano na naman ba yan, Carla? Sa banyo palang dinig na kita. Hindi mo pa rin ba titigilan yung kakahabol kay Nathan? Di ko naman sinahabol Anong tawag dyan sa ginagawa mo? Lahat na ng kaibigan at kamag-anak ni Nathan ginugulo mo para hanapin siya. Kulang na lang pati PE instructor niya nung college, guluhin mo na rin. Gusto ko lang naman makahanap ng sagot eh. Bakit ba kasi bigla na lang siyang nawala? Alam mo, hindi ka makakakuha ng sagot sa taong tumatakas. Obvious naman eh, tinakasan ka na ni Nathan. Tanggapin mo na yun. Matapos niya akong i-gaslight. Tapos siya pa yung biglang manggughost. Alam mo, may tawag dyan yung mga Gen Z eh. Ano ba yun? Ghostlighting. Ayun, tama. Nabasa ko yan sa social media. Yan yung pinaka-latest trend ngayon. Iga-gaslight ka muna para bawas guilt, tapos saka ka i-ghost. Ganyan na yung mga exit-exit ngayon. Sobrang duwag naman pala nung Nathan na yun. Kala mo naman kung sino siya. Di naman siya katangkaran. Di na naman siya ganun kayami. Ay naku, yun naman pala eh. Eh di yan na yung gawin mong mantra araw-araw. Isipin mo lagi yung mga kahinaan niya para makamove on ka na sa kanya. Hindi yung pati sarili mo, igagaslight mo para lang ma-validate yung kabaliwan mo sa kanya. Ghost lighting. Yun pala ang ginawa ni Nathan sa akin, Papa Dudut. Matapos akong pagmukhaing masama, ako pa ang iniwan bigla. Ayos din siya. Ang masakit nito ay para akong nabaliw sa ginawa niya sa akin, Papa Dudut. Imagine, minessage ko lahat ng mga kakilala namin para lamang hanapin siya. Para akong psycho girlfriend at nakakababa ng pagkatao. Hindi naman ako ganito dati. Na-trigger lamang ako ng pagiging toxic ni Nathan kaya nagmukha akong clingy at nakakasakal. Kahit sino naman sigurong babae ganito ang gagawin kapag napunta sa isang lalaking walang ibang ginawa kundi ang paasahin ka. Wala kang peace of mind. Lagi kang nag-overthink. Yun na ang go signal ko para mag-let go and mag-move on. Inayos ko ang sarili ko, nireset ko ang kabaliwan ko. Tapos kung kailan nagsimula na akong kalimutan siya ay bigla naman siyang bumalik na para bang walang nangyari na kahit na ano, Papa Dudut. Oh, ano nakain mo? Di pa ako kumakain. Kaka-order nga lang Ang natin ibig kong sabihin, bakit bigla kang bumalik? Bakit? Namiss mo ba ako? Nawala ka lang, kumapal na bigla yung mukha mo. Ay, ano ka ba naman? Umamin ka na. Namiss mo ako, no? Alam mo, ikaw! Offensive. Namiss mo nga ako. Bakit ba bigla kang bumalik? Ayaw mo? Bakit ba hindi mo masagot ng diretso ang tanong ko? Kasi nahihiya rin ako sa ginawa ko eh. Biglang nipis ng mukha. Tapos ganyan na magiging reaksyon mo sa sagot ko. Ang hirap talaga maging honest sa'yo eh. Kaya kita ginost eh. Di ka nga naging honest sa akin eh. Paligoy-ligoy ka ng sagot pag nagtatanong ako sa'yo. Eh kasi alam ko magagalit ka kapag sinabi ko sa'yo yung totoo. Ay, gusto mo pa rin talagang lumusot. Hindi ako nagpapalusot. Nakakainis kaya yung ugali mo. Ha, paano nakakainis? Pinapakita ko lang naman sa'yo na gusto kita. Pero ikaw tong lumalayo. Sino ba kasing hindi lalayo sa'yo?
Gusto mo lagi kang ina-update. Eh ano namang masama ron? Update lang naman ang gagawin. Kung busy ka, di sabihin mo. Hindi yung para akong tanga kaka-check ng phone ko kung nag-message ka ba o hindi. Nakakapraning kaya. Yan, isa pa yan. Masyado kang praning, nakakaumay ka. Napapraning lang naman ako kasi magpaparamdam ka lang kung kailan mo gusto. Inabot ka na ng 1 linggo halos bago mag-reply sa message ko. Tsaka mo lang maiisip mag-reply kapag hindi na rin ako nagpaparamdam sa'yo, ganun. Ay, nagre-reply lang ako kapag chill ka na. Mas maganda kung ganun ka. Agresibo ka kasi masyado, nakaka-turn off. Hindi naman sana ako magiging aggressive kung magsasabi ka lang eh. Kung sasabihin mo sa akin kung anong gagawin mo o saan ka pupunta bago ka biglang mawawala. May intindihan ko naman yun eh. Nako, kilala na kita. Hindi mo ako maiintindihan kasi nga masyado kang clingy. Gusto mo oras-oras kausap mo ako. Hoy, di naman ako ganun. Ganun ka. Mas kilala pa kita kaysa sa sarili mo. Ano ba naman yan? Wala kang self-awareness. Nathan, ganun ba talaga ako? Oo, sobra. Kaya dapat hindi ka na magtaka kung bakit bigla kitang ginost. Ikaw naman tong mali. Pero mas okay kung magpapaalam ka man lang sana Kapag ganyan ang ugali ng tao, hindi deserve ng paalam. Ghosting dapat agad. Bumalik matapos mang-ghost. Pagbalik niya, akala mo ay siya pa rin ang biktima. Ako pa rin ang minanipulan niya para magmukhang masama. At ang masakit dito, Papa Dudut, naniwala naman ako. Hinayaan ko siyang bumalik sa buhay ko at baka naman kasi ako talaga yung mali. Baka naman kasi sa pagbalik niya ay hindi na siya ulit aalis pa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagbabalik ni Nathan ay wala pa ring nagbago, Papa Dudut. Binabaliwala pa rin niya ako. At ako naman tong si tanga ay go lang. Lagi akong nag-iingat sa mga sasabihin ko sa kanya at lagi akong takot na baka mawala na naman siya. Grabe ang abandonment issues ko. Takot na takot akong abandonahin niya na akala mo ay laki ng ambag niya sa buhay ko. Marami na akong napabayaan dahil sa pag-aasikaso sa kanya dahil siya lagi ang inuuna ko. Ang trabaho ko, pamilya at si Jill na mismong best friend ko. Hindi na nga ako lumalabas kasama si Jill kahit dapat 1 beses sa 1 linggo ay nagkikita kami for catch-up. Nireplyan ang message niya ay hindi ko na nagawa. Kasi panay ang hintay ko sa messages ni Nathan na sobrang dalang kung dumating, Papa Dudut. Ang ginagawa mo rito? Nabalitaan ko kasi na nakabalik ka na mula Thailand. Kakabalik ko lang kanina madaling araw. Paano mo nalamang nandito ako? Hindi naman kita mini-message ha. Ayun, nakibalita ako kay Kaloy. Nag-post ka na raw sa Facebook mo na andito ka na sa Pinas. Ah, kaya pala. Nathan naman kasi, i-accept mo na kaya ang friend request ko. Para naman hindi ka na magulat kapag bigla akong sumusulpot dito sa bahay niyo. Hindi pa kasi ako nakakapag-check ng mga friend request ko eh. Busy ako. Okay lang yun. Kahit next week na lang. Uy, hindi mo ba ako papapasukin? Kwentuhan mo naman ako sa nangyari sa'yo sa Thailand oh. May pasalubong ka ba para sa akin? Teka, ang dami mong tanong. Sorry, baka nga pala may jet lag ka pa. Na-all no, na-experience ang jet lag? Hindi ka naman makaka-experience ng jet lag mula sa Pinas hanggang sa Thailand. OA mo. Siyempre, nagjo-joke lang ako, no? Ikaw naman, Nathan. Masyado kang seryoso. Paano kasi bigla-bigla kang susulpot dito nang walang pasabi? Paano? Hindi ka na naman kasi nag-reply sa mga chat ko sa'yo eh. Hindi ko na tuloy alam ang gagawin. Baka mamaya bigla i-ghost mo na naman ako. Hindi ba ako pwedeng magkaroon ng oras para sa sarili ko? Ano yun? Gusto mo ba lagi ako nakadikit sa'yo? Ganon? Hindi naman ganun ang point ko. At least man lang sana magsabi ka kung nasan ka man o kung bakit hindi ka makakapag-reply sa mga chat ko.
Kasi may time ka nga mag-post sa social media, oh. Pero pagre-reply sa chat ko, wala. Ilang segundo mo lang naman gagawin yun eh. Yan. Kaya ayokong i-accept yung friend request mo eh. Tapos tatadtarin mo ako ng mga ganyang tanong. Nakakapagod. Huwag mo namang sirain ang mood ko. Oh, sige na, sorry na. More than 1 week ka na kasing hindi nagre-reply sa akin. Akala ko talaga, ginost mo na naman ako eh. Ganyan pa rin ba ang tingin mo sa akin? Ha? Feeling mo, i-ghost pa rin kita? Ganon? Sige. Total, ganyan naman ang tingin mo eh. Di gagawin ko na lang. Uy, wag naman Nathan. Na-trauma lang naman ako sa nangyari noon. Inaaral ko pa lang ulit kung paano ako magtitiwala na hindi ka mangiiwan sa ere. Yan! Yan! Nanggi-guilt trip ka na naman. Hindi ganon. Pinapaliwanag ko lang sa'yo yung nararamdaman ko. Ginagaslight mo pa ako. Para ako yung magbukang mali. Teka, mali. Minamanipulate mo ko para ako yung magmukhang mali. Okay, sige. Kung yan ang tingin mo, sorry. Hindi ko talaga sinasadya yun. Ano, okay na ba tayo? Umuwi ka na lang muna sa inyo. Hintayin mo na lang kung kailan ako ready magparamdam ulit sa'yo. Huwag mo akong pilitin kung ayaw mong i-ghost ulit kita. Ewan ko kung dala lamang ng pagod papunta sa bahay niya o talagang pagod na ako sa nangyayari sa aming dalawa. Para akong asong humahabol sa amo niya. Wala na ako halos natitirang respeto sa sarili ko dahil sa ginagawa ko para kay Nathan. Durog na ang pagkababae ko tapos ako pa itong tatakutin niya palagi kapag kailangan ko ng assurance and clarity. Palagi na lang niyang pinangtatakot sa akin na i-ghost niya ako. Siyempre takot ako, kaya magsosorry ako at nagpa-promise na hindi na uulit. Pero makalipas lamang ang ilang araw ay inuulit na naman niyang i-ghost ako. Binababa ko na nga ang sarili ko. Pabalik-balik ako sa building kung saan nandun ang office ni Nathan. Kailangan ko siyang makaharap pero hindi ko siya natitsyempohan. Hanggang ibang tao ang humarap sa akin at nagbigay ng clarity sa dapat kong gawin. Nagpunta ako noon sa office ni Nathan, empleyado mula sa katabing kumpanya ang nakapansin sa akin na panayang silip at kanina pang nag-aabang sa labas ng opisina. Dash ang pangalan ng babae. Sinabi ko nga sa kanya ang pakay ko at doon na niya ako inayang magkape sandali sa katapat sa building, Papa Dudut. Years ago nung naging kami ni Nathan, ayoko sana siyang patulan kasi mas matanda ako ng 5 years. Kaya lang, mabulaklak ang dila ng bagets eh. Ayun, nakuha niya ako. Hala, pareho tayo. Pareho din ba tayo na palaging ginagaslight at ginughost kapag napapansin na natin yung commitment issues niya? Pareho ulit. Hindi pa rin talaga siya nagbago. Alam mo bang binaliw ako niya noon? After niya akong i-gaslight, saka niya ako i-ghost. Siyempre ako naghahanap ako ng sagot, ng closure. Kaso madamot ang walang yang lalaki na yan. Kapag bumabalik siya at nagtatanong ako, babalik ta rin niya ako. Magmumukhang ako yung masama. At napaniwala ka rin ba niya na ikaw ang mali? Oo naman. Ikaw din ba? Oo eh. Sabi ko na nga ba. Alam mo bang dahil sa trauma ko sa kanya sa pang-ghost niya, humanap ako ng trabaho malapit sa kanya? Sa kaparehong building. Para lang ma-monitor ko siya palagi. Para wala na siyang chance na i-ghost ako. Ganun ako kapraning sa ginagawa niya sa akin noon. Kala ko makakatulong yun eh. Pero walang hiyang Nathan, kahit nasa kabilang office lang ako kaya pa rin niya akong i-ghost. Alam mo bang kahit nasasalubong na niya ako noon, deadma siya sa akin? Nakala mo kaluluwa lang ako na dumaan. Ganon kademonyo yung taong yun. Hindi ko nga maintindihan kung bakit di pa rin lumilitaw yung sungay at buntot niya. Alam mo ba, naisip ko ring mag-resign sa work ko para lumipat sa mas malapit na office sa kanya. Mabuti na lang pinigilan ako ng best friend ko.
Maswerte ka nga at meron kang best friend na pumipigil sa katangahan mo eh. Eh ako wala. Kaya natagalan bago ako matauhan. Kaya kung ako sa'yo, bago ka mabaliw dyan sa ginagawa ni Nathan, mag-let go ka na. Unahin mo ang sarili mo. Hindi naman siya katangkaran para mabaliw ka ng ganyan, no? Alam mo, yan din ang sinabi ko noon. Pero seryoso ha, yung mga ganyang lalaki, hindi matututo hanggat mayroong mga babaeng nang tolerate sa katoksika nila, sa commitment issues nila. Akala ko kasi, mababago ko siya eh. Girl, hindi magbabago ang isang lalaki dahil gusto mo lang. Dapat gusto rin niyang magbago. Obviously, ayaw niya. So bakit ka pa maghihintay? Kaya tapusin mo na yung I can fix him na mindset mo. Napaiyak na lamang ako, Papa Dudut. Tama si Dash, kailangan ko nang tapusin ang I can fix it and I can fix him na mindset ko. Hindi ko na kayang ayusin si Nathan at hindi ko naman siya obligasyon na ayusin. Siya dapat ang gumagawa noon para sa kanyang sarili. Kaya nung araw na yon ay naisip ko na tama na. Sino ba siya para ganunin ako? Pagkahiwalay namin ni Dash ay agad akong gumawa ng paraan para i-block si Nathan. Sinimulan kong ayusin ang sarili ko na sinira niya. At makalipas nga po ang ilang buwan ay gumawa siya ng bagong social media account niya para i-message ako at kumustahin. Ang kapal ng mukha niya, blinak ulit at hindi na nireplyan. Bahala siyang mag-overthink. Tapos na ako sa ganon, Papa Dudut, siya naman. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Sana po, Carla. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan nakakatanggap tayo ng pagmamahal mula sa mga hindi inaasahang tao. Maaring may malaking parte sila sa buhay natin na hindi agad natin napagtatanto. Ikaw, kabarangay, kanino mo naranasan ang pagmamahal na hindi mo inaasahan? May mga taong dumarating sa buhay natin na sa umpisa'y hindi natin magugustuhan. Akala natin wala silang magandang maidudulot sa ating buhay. Pero kadalasan, sila pa yung nagpapatunay na mali pala tayo ng inaakala at maaga lamang natin silang nahusgahan. Sa kwentong ibabahagi ng ating sender ngayong araw, mapagtanturing kaya niya ang tunay na intensyon ng mga taong nagmamahal sa kanya o idaraan na lamang niya ito sa mga matinding panghuhusga. Yan ang kwentong matutunghayan natin ngayong araw mula sa sulat na pinadala ni Pinang. Sabay-sabay natin pakinggan ang kanyang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayong araw. Proserfina po ang tunay kong pangalan pero Pinang na lamang po ang itawag ninyo sa akin. Nung nangyari po ang kwento ko ay 28 years old pa lamang ako at pamamasada ng tricycle ang hanap buhay ko. Madalas po akong tinutokso noon dahil bukod sa panlalaki, ang mga damit ko ay lagi pang kulay itim. Sabi ng nanay ko ay parang wala na raw akong alam na ibang kulay. Papa Dudut, ulila na po kami sa ama noon. Tuberculosis ang kinamatay niya kaya mula noon ay sinanay na lamang ang kasama namin ang bunso kong kapatid. At dahil kapos kami sa pera hanggang second year high school lang po ang natapos ko. Ako na lang ang tumulong sa nanay ko sa mga gastusin at sa pagbabayad
sa mga utang namin na ginastos sa pagpapaospital noon kay tatay. Pagtitinda lang kasi ng isda ang inaasahan ng nanay ko. Yung bunso ko namang kapatid ay nag-aaral pa sa elementarya. Bata pa lamang ako, Papa Dudut, ay interesado na ako sa pagmamaneho ng motor. Naghahabal-habal kasi noon si tatay at noong 15 anyos na ako ay tinuruan na niya akong magmaneho. Nang mamatay siya ay pinagawa namin ng sidecar ang motor niya para gamitin sa pamamasada. Malaking tulong naman po yun sa amin dahil malaki-laki rin po ang kinikita ko sa pang-araw-araw. Madaling araw pa lamang bumabiyahe na ako para sa mga nagtatrabaho sa bayan. May kumukuha rin sa akin para maging service ng mga bata sa pagpasok sa eskwelahan. Lahat ng kinikita ko ay ibinibigay ko kay nanay. Nang panahong yun ay halos hindi ko na inisip ang sarili ko. Hindi po uso sa akin ang skincare. Tamang hilamos at ligo lang ay ayos na. Kaya hindi rin ako umaasa na may lalaki pang magkakagusto sa akin. No boyfriend since birth po ako, Papa Dudut. Itinatako na rin sa isipan ko na hindi na talaga ako magkaka-boyfriend o magkakaasawa. Wala rin naman kasing nagkakamaling manligaw sa akin. Wala ring nangungulit hanggang sa makilala ko si Kaloy. Miss, pasakay! San po kayo? Papara na lang ako mamaya kapag nandun na tayo sa bababaan ko. Ako, narinig ko na yan. May mga ganyan na ako naging pasahero nun pero wala namang palang pamasahe. Grabe naman to. Napaka-judgmental. Mukha ba ako mambubudol? Hindi ko nasasagutin yung tanong mo, masasaktan ka lang. Eh di parang sinabi mo na rin mukha nga ako mambubudol. Pero huwag kang mag-alala, miss. May pambayad ako. Oh, eto. 100 yan. Hawakan mo na. Mamaya mo na lang ako bigyan ng sukli kapag bababa na ako. Okay na? Absuelto na ba ako, Judge? Sige na, sakay na. Uy, teka! Saan ko uupo? Dito sa may likuran mo. Bakit dyan pa sa may likod ko? Ang lawak naman dun sa loob. Mas masarap kasi umupo rito. Gusto ko yung parang sinasampal ako ng hangin. Kung ako kayang sumampal sa'yo, masasarapan ka pa? Depende. Kung may libreng halik pagkatapos ng sampal, ay, kahit 100 beses pa. Saltik ka ba? Di ba pwedeng humahanga lang sa'yo? Kaya nga sa dami ng dumaang tricycle dito, ikaw lang yung pinara ko. Ikaw lang yung nakakuha ng atensyon ko kaya isipin mo na lang, lucky charm mo ko ngayong araw na to. Lakas ng amats mo ah. Anong tinira mo kagabi? Hanggang kape lang ako. Hindi amats tong meron ako kundi ka ba. Lalo na ngayong kaharap na kita. Dami mong sinasabi. Sumakay ka na nga lang para makababa ka na rin agad. Bad trip kay aga-aga. Ito na, sasakay na. Dahan-dahan lang ha. First time ko. Baliw. Sa'yo. Pwede bang tumahimik ka na lang? Pag napikon ako sa'yo, babangga ko to sa puno para maalog yung utak mo. Uy, wag naman. Konti na nga lang yung talinong meron ako, mawawala pa. Tsaka delikado. Baka mabawasan kagwapuhan ko. Ikaw? Gwapo? Pambihira. Kung ganyan lang din naman yung gwapo, edi wala nang pangit dito sa mundo. Hayaan mo na yung itsura ko. Ang mahalaga, mukha pa rin akong tao. Ano nga palang pangalan mo? Wala akong pangalan. Pwede ba naman yun? Oo, pwede. Kaya huwag ka nang makulit dyan. Pero may nakapagsabi sa akin, Pinang daw pangalan mo. Tama ba? Ano? Sino naman ang nagsabi sa'yo niyan? Katrabaho ko lang. Tsaka matagal na kitang nakikita dito. Hindi lang talaga ako makatsyempo na magpakilala sa'yo. Matagal na rin kitang nakikita dito. Sawang-sawa na nga ako sa pagmumukha mo eh. Kung ganon, di kilala mo na ako? Kilala lang kita sa mukha kasi lagi kitang nakikita dun sa farm. Kaya alam kong kargador ka ron. Pero wala akong pakaalam kung anong pangalan mo. Napakasungit mo naman. Buti alam mo. Kaya kung gusto mo matahimik yung buhay mo, wag ako yung kulitin mo. Gusto lang naman kitang makilala.
Tsaka interesado akong malaman kung bakit lagi kang nakaitim. Broken hearted ka ba? Hindi. Talaga? Hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Ano ba? Ako pala yung una kung sakali. Ano? Kapal naman ang mukha mo. Hindi ako magpapaligaw sa'yo, no? Tsaka lumayo-layo ka nga ng konti. Masyado ka nang nakadikit sa akin eh. Kaya nga ako pumwesto rito para makausap kita ng malapitan. Tagal na kaya kitang hinahangaan. Di lang talaga kita malapitan kasi sabi ng mga katrabaho ko, mailap ka raw sa mga lalaki. Alam mo naman pala eh, bakit ka nangungulit? Kasi gusto kong subukan. Huwag mo nang subukan. Di mo kaya. Papadudot kahit medyo foul na yung mga binitawan kong salita nung nagpatuloy pa ang pag-uusap namin ni Kaloy, ay parang hindi man lang siya nasaktan o naapektuhan nito. Hindi ko pa siya lubusang kilala pero tuwing naghahatid ako ng pasahero sa farm, madalas ko siyang nakikita roon kaya nasabi ko na isa siya sa mga trabahador doon. Yun ang unang beses na nagkausap kami pero parang kumukulo ang dugo ko sa presensya niya. Lalo na noong araw na yon. Marami siyang tinatanong tungkol sa akin hanggang sa humaba na yung usapan namin. Nakabot na kami noon sa dulo ng sityo pero hindi pa rin siya bumababa. At nung sabihin niya na paraan niya lamang yon para magkausap kaming dalawa, ay sapilitan ko na siyang ibinaba. Hindi ko na inisip kung may masasakyan siya sa pinagbabaan ko sa kanya, papadudot. Puro pala yan kasi sa parteng yon ng sityo. Ang kaso'y nakonsensya rin naman ako kaagad kaya binalikan ko siya. Lalo tuloy siyang nag-isip ng kung ano-ano. Matapos ang araw na yon ay nakampante na ako na hindi na kami magkikita ulit. Tuwing naghahatid kasi ako ng pasahero sa farm ay hindi na ako nagtatagal pa roon. Hindi naman sa nag-iinarte ako dahil mahirap lang din siya kagaya ko. Pero wala talaga akong planong magka-boyfriend o magkaasawa ng panahon na yon, papadudot. Tungkol naman po sa nanay ko na matagal na ring byuda, hindi na kami umasang mag-aasawa pa ulit siya. Pero isang araw, papadudot, may dinalang lalaki sa bahay si nanay at hindi ko yon nagustuhan. Nay, nandito na po ako. Oh, may bisita pala tayo. Sino siya, Nay? Anak, si Esto nga pala. Kamag-anak po ba natin? Hindi anak. Dito na siya titira. Magsasama na kami. Po? Kapapakilala niyo lang sa amin tapos dito na agad titira? Napaka-advance naman po, Nay. Na hindi nga namin alam na may karelasyon na pala kayo eh. Pasensya na kung sisingit ako sa usapan nyo ha. Pero ako na sana yung sasagot para sa nanay mo. Hindi po kayong kanakausap ko. Narinig niyo naman po, di ba? Anak, wag mo namang bastusin ng ganyan si Estong. Maayos siyang nakikipag-usap sa'yo. Hayaan mo na mahal. Nabigla lang siguro yung anak mo. Huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko naman. Pero mahal, magsasama na tayo. Kaya hindi pwedeng ganyan yung pakikitungo niya sa'yo. Wala nga po kayo nabanggit sa akin, di ba? Ano to, gulatan na lang? Naman, lagi tayo magkasama dito sa bahay tapos wala man lang kayo nabanggit tungkol dyan. Pasensya ka na anak. Hindi ko rin kasi alam kung paano ko sasabihin sa inyong magkapatid. Iha, pasensya ka na talaga. Wala naman akong masamang intensyon sa nanay mo. Nandito ako para sana makatulong din sa inyo. Pero kung hindi ka komportable na nandito ako, naiintindihan ko naman. Pwede naman akong bumalik muna sa bahay na tinutuluyan ko. Wag na ho. Wala rin naman ako magagawa kung matagal na kayong magkarelasyon. Dito na lang muna kayo. Mag-uusap lang kami ni nanay sa labas. Nay. Sige anak. Mahal, maiwan ka na muna namin ha. Usap lang kami ng anak ko. Sige. Ayos lang ako rito. Anak, bakit naman ganun ang pakikitungo mo kay Estong? Nahiya tuloy sa'yo. Dapat lang po, Nay. Sa ilang buwan na magkarelasyon kayo, hindi man lang siya nagkusa na magpakilala sa amin ni Bunso. Ang totoo niyan, matagal niya nang gusto na makilala kayo. Ako lang yung may ayaw.
Iniisip ko kasi, baka hindi pa kayo handang magkapatid. At ngayon po, sa tingin nyo handa na kami. Ginulat nyo nga kami. Kung alam ko lang sana may karelasyon na kayo, edi sana hindi ako magre-react ng ganun. Baka nga sumang-ayon pa ako agad sa pagtira niya sa bahay. Hindi mo ba siya gusto para sa akin, anak? Hindi naman po sa ganun. Nagulat lang ako. Tsaka mukha naman matino yun eh. Teka, saan ba kayo nagkakilala? Doon lang sa farm. Inalok ko siya ng isda hanggang sa maging suki ko na siya. Naging magkaibigan kami. Nung medyo tumagal-tagal na, ayun, nanligaw na siya sa akin. Paalala lang po, Nay, ha? Menopause na po kayo. Kaya ikalma nyo yung kuting nyo, ha? Ikaw talaga, anak. Ano pa bang aalalahanin ko? Hindi na ako mabubuntis. Kaya kahit 100 beses pa namin yun gawin, ayos na ayos lang. Ay naku, Nay, napaghahalataan po kayo. Harot din eh. Hayaan mo na, anak. Masaya naman ang nanay. Alam nyo naman po na kung saan kayo masaya doon ako. Sana lang talaga hindi nyo yan pagsisihan. Hindi ako magsisising nagmahal ako ulit at nagkaroon ng katuwang sa buhay, anak. Para sa inyo rin ito ng kapatid mo. Kaya alam kong maiintindihan mo rin ako. Papa Dudut, pumayag ako noon na sa bahay na tumira ang bagong kinakasama ni nanay. Pinagbigyan ko si nanay sa kahilingan niyang yon dahil batid ko rin naman na nahihirapan na siya sa pagtatrabaho. Kahit naman kasi nakakatulong na ako sa kanya ay malaking halaga pa rin ang binubuno namin para mabayaran ang mga utang namin. Nagtaka nga po ako noon kung bakit gano'n na lamang kumayod si nanay para makabayad kami ng utang. Saka ko lang nalaman na nakasanla pala sa dating amo ni nanay ang bahay at lupa namin. Para akong pinagsakluman ng langit at lupa sa mga nalaman ko. Mahalaga kasi ang lupang yon kay tatay. Isa pa doon kami lumaki. Isa sa mga bilin ni tatay na alagaan namin yung lupang pinag-ipunan niya. Ang pambili noong nagpakasal sila ni nanay. Yun lang daw kasi ang maipapamana niya sa amin. Pero nung nalaman kong nakasangla pala at ginigipit na ang nanay ko ay sobrang nanghina ako, Papa Dudut. Noong nagdesisyon si nanay na magsama na sila ni Tio Estong, alam na rin pala niya ang tungkol sa lagay ng lupa namin kaya nangako siya na tutulong sa pagbabayad. Kahit na hindi ko pa siya lubos na tinatanggap sa pamilya namin ay tinanggap ko na rin siya. Lalo na ang alok niyang tulong. Sinubukan ko ring makisama ng maayos sa kanya pero tuwing nakikita ko siya ay naaalala ko lamang ang tatay ko at ang matinding pangungulilang nararamdaman ko. Hindi naman sa hindi ko talaga siya kayang tanggapin bilang pangalawang ama naming magkakapatid. Kinakailangan ko lang talaga noon ng kaunti pang panahon para iproseso ang lahat, Papa Dudut. Papa Dudut, sa kabila ng pag-aalinlangan ko na tanggapin si Tio Estong bilang pangalawang tatay namin, ay hindi naman siya pumalya sa pagiging mabuting katuwang sa nanay ko. Mula nang dumating siya sa buhay namin ay naging magaan na ang lahat para sa akin. Hindi lang sa mga gastusin kundi pati na rin sa mga mabibigat na gawaing nakasanayan ko noon. Lagi niyang sinasabi na babae pa rin ako kaya hindi ko na dapat ginagawa ang mga yon. Aaminin ko na natouch ako sa pagmamalasakit niya. Pakiramdam ko tuloy ay hindi lang ako nagkaroon ng pangalawang tatay kundi nagkaroon din ako ng bagong kaibigan. Nakakapagtabi na rin ako noon ng kaunting pera para sa sarili ko. Dahil doon ay tuluyan ko na siyang tinanggap sa pamilya namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal na rin si nanay at Tio Estong sa huwes. Suportado naman naming magkapatid yon. Masaya kami para kay nanay dahil matagal din siyang naging single. Simple lang ang kasal nila, tinutokso ko pa nga noon si nanay dahil parang dalaga pa siya sa suot niyang bestida at kilig na kilig pa kay Tio Estong. Yun pa lang ang unang pagkakataon na nakita ko siyang ganon kasaya mula nang mawala si tatay. Dahil pareho na silang walang mga magulang, bukod sa amin ay yung kapatid lang ni Tio Estong ang dumalo sa kasal.
Pagdating naman sa simpleng selebrasyon namin, halos mga kakilala lamang ang inaasahan naming dadalo. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay may isa pang bisitang dumating na hindi ko akalaing pupunta roon, Papa Dudut. Hi, Pinang. Huwag mo kong kausapin. Sungit naman. Bisita rin kaya ako rito. Sa pagkakaalala ko, hindi ka naman namin inimbita. Ikaw hindi. Pero yung stepfather mo, oo. Ano? Si Chong, inimbita ka? Huwag mo sabihin ka mag-anak ka nun. Hindi. Magkatrabaho lang kami. Madalas ko kasi siyang kakwentuhan, kaya ayun. Medyo dikit na kami. Baka naman ikaw lang nag-iisip na dikit kayo. Assuming ka pa naman. Parang gaya lang yan nung akala mo gwapo ka kahit hindi naman talaga. Wow! Eh di kinukonsidera mo rin na gwapo talaga ako. Kung nagwagwapuhan ka sa sarili mo, pues ako hindi. Doon ka na nga. Kung gusto mo makikain, kumain ka na lang. Huwag kang dikit ng dikit sa akin. Kapag sinungitan mo pa ako ulit, isusumbong kita kay Mang Estong. Samahan pa kita. Kapag sinamahan mo ako, ipapakilala kita bilang girlfriend ko. Ewan ko sa'yo, diyan ka na nga. Uy, huwag mo naman ako iwan dito. Ay, sige na. Di na kita iinisin. Sa isang kondisyon. May kondisyon pa? Kapal ha? Kapag nasagot mo yung tanong ko, magpapakabait ako ngayong araw. O sige, tignan natin. Ito yung tanong ko. Bakit lagi ka nakaitim na damit? Akala ko nga magsusuot ka ng kahit puti o pink man lang ngayong kasal ng nanay mo. Pues, para sa kaalaman mo, hindi pa ako nakapagsuot ng damit na pink sa tanang buhay ko. At saka mas gusto ko yung itim kasi gusto ko lang. Walang malalim na dahilan. Okay. At least alam ko na kung anong kulay yung ibibigay kong regalo sa'yo. Regalo para saan? Matagal pa birthday ko mga 3 buwan pa. Hindi lang naman sa birthday pwede magregalo Teka nga, bakit mo naman ako reregaluhan ha? Close ba tayo? Hindi pa, pero pagtatrabahuhan ko maging ka-close ka. Ganun? Sige, samahan mo ko maghugas ng mga plato mamaya kapag nakauwi na lahat ng mga bisita. Talaga? Sige ba? Marunong ka? Oo naman. Baka hindi mo alam, marami akong kayang gawin. Marunong ako sa lahat ng gawaing bahay at batak din sa trabaho. Kaya kung kailangan mo na ng mapapangasawa, sabihan mo lang ako. Iba rin yung saltik mo, no? Ikaw na mismo nagbebenta sa sarili mo. Ngayon lang kasi ako nagkagusto sa isang babae ng ganito katindi. Yung tipong nagsimula talaga sa paghanga. Tinatanaw-tanaw nga lang kita nung nakaraan Tapos ngayon, nakakausap na kita. Ang saya, di ba? Masaya na yon para sa'yo? Oo. Bakit ikaw? Ano bang magpapasaya sa'yo? Kapag nabayaran ko na lahat ang mga utang namin at natubos na tong bahay at lupa namin sa pagkakasangla. Ginigipit na kasi si nanay nung pinagsanlaan niya. Ganun ba? Kung gusto mo, ako natutubos. Ano ka nangangarap ng gising? Sa kinikita natin, hindi natin kaya yun. Paano kung may tumulong sa inyo na tubusin yung bahay at lupa nyo? Okay lang ba sa'yo? Okay lang naman. Basta hindi ako yung kapalit. Sigurado rin naman ako na hindi papayag nanay mo na gawin kang pambayad. Walang katumbas na halagang nag-iisang pinang dito sa lugar natin. Nang uto ka pa ha? Alam mo, kung dumidiskarte ka lang para makapagbalot ka ng handa mamaya, hindi yan uubra sa akin. Manghihingi na lang ako kay Mang Estong. Siguradong hindi ako tatanggihan nun. Ang sasarap pa naman ng mga pagkain, lalo na yung biko. Talaga? Nasarapan ka dun sa biko? Oo. Sino ba nagluto nun? Magpapaluto nga ako sa birthday ko. Ako. Talaga? Wow, magaling ka rin palang magluto. Salamat, pero tsamba lang yun. Papadudot muli na namang napahaba ang usapan namin noon nang hindi namin namamalayan. Masaya naman siyang kausap at nasasabayan niya yung kanal humor ko. Nakakainis lang siya noong una pero noong medyo nakilala ko na siya ay agad na gumaan ang loob ko sa kanya. Para akong nakahanap ng solid na kaibigan sa katauhan ni Kaloy. Hindi ko pa iniisip noon na may romantic feelings na yung nararamdaman ko para sa kanya. Bukod kasi sa hindi ako sanay na sinasabi ang tungkol sa tunay kong nararamdaman, ay hindi pa talaga ako handang makipagrelasyon sa kahit na sino. Pagkatapos ng kasal ni nanay at Tio Estong, paminsan-minsan ay naiisip ko na rin ang masayang usapan namin ni Kaloy.
Ewan ko ba pero nahihiya talaga akong aminin na apektado na ako sa presensya niya. Baka kasi masyado nang late yung edad ko para maramdaman yung ganong bagay. Baka sabihin ng iba, nagfi-feeling teenager samantalang 30 anyos na ako ng panahong yon. Papadudot, sa kakaisip ko nga po noon kay Kaloy ay umabot na siya sa panaginip ko. Ilang beses ko nang napapanaginipan na magkasama kami. Magkahawak kamay at muntik pa niya akong mahalikan. Aaminin ko na medyo nahiya ko sa parting isinama ko pa ito sa pagkukwento ko sa inyo. Pero sa ganong paraan po talaga ipinamukha sa akin ng tadhana na hindi na basta pagkakaibigan lang yung nararamdaman ko para kay Kaloy. At mas lalo pang lumala ang nararamdaman ko nang bigla na lamang siyang sumulpot sa bahay namin para umakyat ng ligaw. Ay, nakauwi na rin. Teka, sinong katawanan ni Chong sa bahay? Parang pamilyar yung boses ah. Oh, Nak, nandiyan ka na pala. Chong, may bisita pala kayo? Ah, oo. Kanina ka pa nga hinihintay eh. Aakyat yata ng ligaw. Ha? Baka makikikain lang yan, Chong. Huwag kayong nagpapaniwala sa galawan ng kulukoy na yan. Wrong timing po yata ako, mga Istong. Mauna na po ako. Ha? Sigurado ka ba? Naku, hintayin mo na yung ipinahanda kong pagkain. Baka nagugutom ka na. Ilang oras ka na rin naghihintay kay Pinang. Pasensya na po, mga Istong. Naabala ko pa kayo. Pinang, mauna na ako. Aalis ka na talaga? O yun ko ba? Nagbibiro lang naman ako kanina. Ikaw naman kasi anak, sinimulan mo agad eh. Si Chong naman nangungonsensya pa. O siya, mag-usap na muna kayo. Titingnan ko lang yung nilulutong pagkain para sa manliligaw mo. Teka nga po, bakit parang aligaga kayo sa pag-aasikaso sa kulukoy na to? Huwag niyo sabihin pumayag na kayong manligaw to sa akin. Ano kasi? Siyempre, bisita pa rin natin siya. Nakakahiya naman kung hindi ko aasikasuhin. Pwede bang ako naman yung kausapin mo? Nagsipilyo pa naman ako bago pumunta rito tapos mapapanisan lang pala ako ng laway. Nak, sige na. Kausapin mo na yan. Sige na nga po. O ikaw, dun tayo sa labas. Papaalisin mo na ba ako? Kaya tayo lumabas? Drama mo, Kaloy. Pagkakita mo kasi sa akin kanina, parang gusto mo na akong pauwiin eh. Akala mo lang yun. Bakit ka ba nandito? Huwag mong sabihin nakikipagkwentuhan ka lang kay Chong halos maghapon na nga kayo magkasama sa trabaho. Ikaw talaga yung dahilan kaya nandito ako. Ha? Ako? Bakit? May iba pa bang Pinang na nakatira sa bahay nyo? Pero bakit nga? Gusto lang kitang makita. Alam mo naman maghapon kaming nagtatrabaho. Tapos inaabangan ko kung maghahatid ka ng pasahero dun sa farm. Kaso nangawit ng leeg ko kakatanaw sa kalsada. Wala ka pa rin. Sino ba kasi may sabi sa iyong hintayin mo ko ron? Pero seryoso, maghihintay pa rin ako. Na ano? Na maghatid ako ng pasahero doon? Hindi. Langya. Akala ko naman na-gets mo. Ano ba kasi yun? Ang sabi ko, maghihintay pa rin ako hanggang sa pumayag ka ng ligawan kita. Yun ba yun? Di mo kasi nililinaw eh. May pag-asa bang pumayag ka? Siguro. Nga pala, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Nagka-girlfriend ka na ba dati? Oo. Talaga? Nakailang ka na? 2 pa lang. Yung una nung high school ako, tapos yung huli nung college ako. Wow! Nag-college ka? Oo. Agriculture yung kinuha kong kurso. Natapos mo ba? Oo. Kung ganun, bakit mas pinili mo pa rin magtrabaho dun sa farm? Dapat nag-apply ka na lang sa gobyerno o kaya sa mga pribadong kumpanya para mas malaki yung sweldo. Tsaka hindi ka na nabibilid sa araw. Tignan mo, pareho na tayong sunog. Ayaw mo nun? Pareho tayong parang tutong sa sinaing? Sa bagay, mas okay na to. Basta wag na lang paaabutin sa puntong kakulay na natin yung puwet ng kaldero namin.
Papadudot na putol yung masama naming tawanan nang biglang dumating si nanay. Bakas sa reaksyon niya na hindi niya gustong naroon si Kaloy sa amin. Kung hindi pa siya sinaway ni Tio Estong ay hindi pa siya titigil sa pagpaparinig. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya noon na magpapaligaw na lamang daw ako ay sa kasing hirap pa namin. Masakit po yun para sa akin dahil yun ang unang beses na nakarinig ako ng ganong pangiinsulto mula kay nanay. Sa lahat ng taong kilala ko ay sa kanya ko yon pinaka hindi inaasahang mapapakinggan. Dahil nahiya na si Kaloy sa mga sinabi ni nanay ay nagpaalam na rin kaagad siya noon. Pagkaalis naman niya ay medyo nagkasagutan pa kami ng nanay ko. Nakiusap ako sa kanya na kung pwede sana'y itrato niya na rin ang maayos ang taong pinapahalagahan ko bukod sa kanila. Isa pa, nasa hustong edad na ako para magdesisyon kung sino ang mga kikilalanin ko o hindi. Naintindihan ko naman na nagmamalasakit lamang sa akin si nanay pero hindi ko nagustuhan yung sinabi niyang hindi kami maiaahon sa kahirapan ng isang kagaya lamang ni Kaloy. Sanay naman po kami sa pinaghihirapan yung mga bagay-bagay. Kaya nagtataka po ako kay nanay kung bakit nakapagbitaw siya ng ganong salita. Papadudot hindi lang po sa pagtrato ni nanay kay Kaloy ang napansin ko ng panahong yon. Napansin ko rin na nagiging malamig na rin ang pakikitungo niya kay Tio Estong. Tumigil na rin sa pagtitinda ng isda si nanay at sinabing may iniaalok na trabaho sa kanya ang kakilala niya. Namasukan daw siyang tindera sa isang malaking bakery. Naniwala naman ako sa kanya kaya hindi na ako nagtanong pa. Pero nung halos araw-araw na siyang may inuuwing bagong damit, doon na po ako nagduda sa sarili kong ina. Papadudot mula nang maging malapit kami ng kapatid kong bunso kay Tio Estong, ay madalas na kaming sinusungitan ni nanay. Hindi namin maintindihan noon kung nagsiselos ba siya sa pagiging malapit namin sa taong itinuring na naming pangalawang ama o may iba pa siyang dahilan. Kung noon ay nagkikita-kita kaming lahat pagsapit ng hapon at sabay-sabay ring naghahapunan mula nang maging tendera si nanay ay napapadalas na rin ang pag-uwi niya ng alanganing oras. Hindi ko na napigilang maawa noon kay Tio Estong. Alam ko po kung gaano niya kamahal si nanay. Tuwing late na umuwi si nanay, inaasikaso pa rin siya at ipinaghahain ng hapunan kahit pagod na sa maghapong trabaho sa bukid si Tio Estong. Dahil sa pagdududa ko sa nanay ko, ako na rin mismo ang gumawa ng paraan para malaman kung may kalokohan siyang ginagawa. Noong araw na yon ay sinadya kong hindi na mamasada bandang hapon para sunduin si nanay sa bakery na sinasabi niyang pinapasukan niya. Habang naghihintay po ako noon sa tapat ng bakery na pinagtatrabuhan niya ay kitang-kita ko ang paglabas niya kasama ang isang lalaking hindi nalalayo ang edad sa kanya. Nakahawak siya sa braso nito at masayang nag-uusap bago magpaalam si nanay sa pag-uwi niya noon. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mukha niya nang businahan ko siya ng mga sandaling yon. At pag-uwi namin ay hindi ko na napigilan ang emosyon ko, papadudot. Pinang, mag-usap tayo anak. Talaga mag-uusap tayo, Nay. Nakita ko eh. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Ang tindi nyo nga eh. Kapit na kapit kayo dun sa lalaking yun. Anak, makinig ka muna sa akin. Pakiusap. Wala naman po ako maririnig sa inyo kundi ka sinungalingan eh. Pero sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataong magpaliwanag. Galingan nyo para maniwala ako. Patawarin mo ko anak. Gipit na kasi ako. Nung natanggap ako sa bakery, kinapalan ko yung mukha ko na manghiram ng pera sa boss namin. Pumayag naman siya. Pero bukod sa pagtitindera sa bakery, may iba pa siyang pinapagawa sa akin. Gaya ng ano? Ano yun, nagkukulong kayo sa kwarto? Yun po ba yung sinasabi niyong trabaho? Oo, totoo. Totoong nagkukulong kami sa kwarto niya habang oras ng trabaho. Pero maniwala ka anak, wala kaming ginagawang kalaswaan doon.
Nagpapamasahe lang siya sa akin. Tapos binibigyan niya ako ng malaking tip at kung ano-anong regalo. Dahil lang sa masahe yun? Naku, Nay ha, sinasabi ko po sa inyo, hindi ako basta-basta maniniwala dyan sa sinasabi nyo. Wala talaga kaming ibang ginagawa. Nagpapamasahe lang talaga siya ng buong katawan niya. Buong katawan? Oo, pero hindi yun kagaya ng iniisip mo. Eh kung ganun, bakit nakahawak kayo sa braso niya? Ang saya-saya nyo pa nga eh. Kung hindi ko lang kayo kilala, mapagkakamalan ko kayong mag-asawa. Gusto niya ako, anak. Nakakahiyamang sabihin pero ginamit ko yung nararamdaman niya para sa akin. Para hindi niya ako singilin agad ng utang ko sa kanya. May nangyari na ba sa inyo? Wala! Wala, anak! Ay, Nay, layuan nyo na po siya. Maawa po kayo kay Chong. Ang bait-bait niya sa atin, lalo na sa inyo. Mahal na mahal ka niya. Kailangan niya malaman yung totoo. Mali mo, matulungan ka pa. Ayoko nang sabihin pa yun sa kanya, anak. Nakapagbigay na siya noon ng pambayad sa bahay at lupa natin. Kahit unti-unti. Masyado na siyang maraming nagawa para sa atin. Sapat na yon. Nahihiya na rin ako sa kanya. Kaya ayoko nang dagdagan pa yung iniisip niya. Pero Nay, mali pa rin po na binigyan niyo ng pagkakataon yung boss niyo. Paano kung umasa yun? Paano kung gamitin niya yung utang niyo para wala na kayong kawala sa kanya? Malaking gulo po yung pinasok niyo. Pasensya ka na, anak. Huwag ka mag-alala. Gagawang ko to ng paraan. Anong gagawa ng paraan? Chong! May problema ba? Nakauwi na po pala kayo. Mahal. Anong nangyari sa inyong dalawa? Parang gulat na gulat kayo Hindi naman. May kinukwento lang kasi sa akin itong si Pinang. Totoo ba yun, Nak? Baka naman pwedeng ikwento mo rin sa akin. Naku, wag na. Usapang babae lang yun. Opo, Chong. Usapang babae. Next time na lang ako magkukwento sa inyo, Kape po. Baka gusto nyo. Ipagtitimpla ko kayong dalawa ni Nanay. Ako na lang, Nak. Alam kong pagod ka rin sa pamamasada. Hindi, ayos lang po. Madali lang naman po magtimple. Hayaan mo na si Pinang. Hindi mo rin naman yan mapipigilan. Mukhang pagod na pagod ka, mahal. Gusto mo ba ng masahe? Ayos ka lang, anak? May nakaalala siguro sa'yo. Mukhang kinikwento ka na naman ng manliligaw mo. Mukhang bibig ka nun sa bukid. Kaya yung mga katrabaho namin, kahit hindi ka pa nakikita nung iba, kilalang kilala ka na sa pangalan. Talaga, Chong? Loko yun Nako naman kunwari pa to. Kinikilig naman. Si Chong talaga nanunukso na naman. Diyan na nga kayo ni Nanay, magtitimpla na lang ako ng kape. Papadudot na gets ko naman po kaagad si Nanay na ayaw nitong iparating kay Tio Estong ang nalaman ko. Kaya kahit labag sa kalooban kong gawin yon ay inilihim ko pa rin po kay Tio Estong ang katotohanan. Pero hindi ko naman mapigilang makonsensya tuwing nag-uusap kami at wala man lang akong nababanggit sa kanya. Palaging sinasabi ni Chong na mahal niya si Nanay, kaya ayaw niyang nahihirapan ito o kahit sino sa aming magkakapatid. May mga pagkakataon na gusto ko na lamang sabihin sa kanya ang totoo, pero ayaw ko namang ako pang maging dahilan ng pag-aaway nila ni Nanay. Papadudot, laking tuwa ko naman noon nang tumupad si Nanay sa usapan namin. Lumayo na siya sa boss niyang may gusto sa kanya at nakipag-usap na lang ng maayos tungkol sa utang niya. Ginawa naman namin ng paraan na mabayaran yon. Ang kagandahan lang ay hindi ito katulad ng pinagsanlaan ni Nanay noon na talagang nanggigipit na. Mas madaling kausap ang amo niya at napapakiusapan pa. Tungkol naman po sa makulit kong manliligaw. Kahit pareho kaming abala sa paghahanap buhay ay gumawa talaga siya ng paraan para magkita kami ulit. Minsan napapadaan siya sa bahay kahit na hindi niya sabihin, alam kong ako ang dahilan ng pagpunta niya roon. Hindi na nagpaparinig sa kanya si Nanay dahil nag-usap na kami. At ayos na raw sa kanya kung sakaling papayagan kong manligaw si Kaloy. Kaya naman nang muli kaming magkausap ay hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa, Papadudot. Oy Kaloy, sa mo yahatid yung buhat mong palay?
Doon, sa may kanto. Sakay na. Sigurado ka ba? Mabigat tong mga dala ko. Oo, dadaan din naman ako ron eh. Sige na nga. Tatanggi pa ba ako ikaw na yan. Bilisan mo na, baka magbago pang isip ko. Eto na nga oh. Isasakay ko lang tong palay sa loob. Sipag mo ah. Makapagtrabaho ka para may binubuhay ka ng pamilya ah. Ikaw rin naman ah. Maghapon kang namamasada tapos ang aga mo pang umaalis sa inyo. Gawin mo lang motivation yung utang. Kahit inaantok ka pa, kapag naaalala mo yung utang, magigising pati kaluluwa mo. Ganyan din kami dati. Kami? Bakit? May kasama ka ba sa bahay nyo? Oo naman. Anong akala mo sa akin? Uli lang lubos? Mukha lang naman akong palaboy dito sa lugar natin. Pero may inuuwian din naman ako. Hindi mo naman kasi nakwento yung tungkol sa mga magulang mo. Kaya malay ko ba? Gusto mo bang ipakilala na kita sa kanila? Agad-agad? Kapag handa ka na. Pwedeng saka na lang. Hindi ko pa kasi alam kung paano sila haharapin eh. Tsaka, hindi pa naman kita boyfriend, di ba? Yun lang. Pinamukha sa akin. Biro lang. Naiintindihan naman kita. Salamat kung ganun. Ang kaso, paano mo naman ako magiging boyfriend kung di mo pa ako pinapayagang manligaw sa'yo? Kailangan na ba? Hindi naman. Pero kung may tiwala ka na sa akin at gusto mo na rin ako, pwede mo naman akong payagan na ngayon. Sige, manligaw ka. Pero makaluma kasi yung pamilya namin pagdating sa panliligaw eh. Alam ko na yan. Binalaan na kaya ako ni Mang Estong. Sabi niya, kapag pinayagan mo na raw ako na manligaw, siya mismo yung magpapahirap sa akin. Wala raw boss. Ibig kong sabihin, walang kaibigan kapag ikaw yung pinag-uusapan. Sinabi talaga ni Chong yun? Malalaman mo kapag pumunta na ako sa inyo para simulan yung panliligaw ko. Pero may tanong muna ako sa'yo. Itanong mo na lahat. Kahit ano, sasagutin ko. Kapag naging tayo ba, mas gugustuhin mong manamit ako ng pambabae? Hindi ka ba mahihiya na ganito yung magiging girlfriend mo? Seryoso ka ba? Bakit naman ako mahihiya na ikaw yung girlfriend ko? Panalong-panalo na ako sa'yo. Masipag, madiskarte, walang kaarte-arte, at maganda pero simple. Ganyan na ganyan yung gusto ko sa isang babae. Nagustuhan ko yung ikaw mismo, kaya hindi ko babaguhin kung ano ka. Talaga? Buisit. Baka mamaya mapaiyak na ako nito ah. Focus naman ni Bella. Sasagutin mo pa ako. Uy, kahit dinadaldal mo ko nakapokus to. Tsaka kabisado ko ng kalsada dito no. Kahit nakapikit pa ako, mayahatid kita ng buong buo sa pupuntahan mo. Buong buo talaga. Pero hulog na ako. Bakit kasi hindi ka umayos ang pagkakaupo mo dyan? Bagal talaga. Ano? Sabi ko ang slow mo. Nababagalan ka pa sa pagtakbo ko? Ha? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Pero sabi mo ang bagal ko. Ay, ang hirap talaga bumanat kapag masyadong inosente yung kausap. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko, ingat. Ingat sa pagmamaneho. Papadudot, narinig ko naman noon lahat ng mga sinabi ni Kaloy pero sinadya kong magpanggap na hindi ko siya naiintindihan. Hindi pa kasi ako handang makita niya kung paano ako kiligin sa mga sinabi niya. Baka isipin niya na lumalabas ang pagiging babae ko kapag siya yung kasama ko. Totoo naman yon, pero gusto ko pa siyang subukan kung hanggang kailan siya tatagal sa panliligaw niya bago niya makita ang kahinaan ko bilang isang babae. Bili noon ng namayapa kong ama na huwag akong bibigay ng basta-basta sa isang lalaki kahit na mukhang mabuti naman ang intensyon nito. At dahil wala na si tatay, si Tio Estong na ang tumulong sa akin. Pinag-ayos ni Chong ng mga sirang bakod si Kaloy. Pinag-igib din niya ng tubig kahit meron namang kaming balon sa likod ng bahay namin. At ang huli, isang linggong namasada ng tricycle si Kaloy para sa akin. Ang nakakatuwa naman po roon, wala akong narinig na kahit isang reklamo mula sa kanya. Mukhang pasado rin naman siya kay Chong at sa nanay ko kaya nabuo na rin noon ang desisyon ko. Nagawa niyang patunayan ang sarili niya, Papa Dudut. Aaminin ko, Papa Dudut, na hindi rin naman ako dihado kay Kaloy. Yung sipag pa lang at pagiging gentleman niya kahit medyo may kakulitan siya ay pasok na sa banga. Handa na nga po sana akong sagutin siya noon nang may malaman ako tungkol
sa pagkatao niya. Papadudot saka ko lamang naintindihan kung bakit aligaga sa pag-asikaso si Tio Estong kay Kaloy noong bumisita siya sa amin. Yan ay dahil isa siya sa mga may-ari ng malaking farm doon sa amin. Ang malupit pa roon ay nag-iisa lamang siyang anak kaya sa kanya rin yon ipapamana. Wala talaga akong kaideya-ideya noon dahil hindi ko naman kilala yung mag-asawang may-ari at hindi ko rin alam na may anak pala sila. Isa pa ay ginagawa rin ni Kaloy ang mga trabaho ng mga tauhan nila kaya hindi ko talaga yon mahalata. Hindi naman sila yung tipong sobrang yaman pero nahiya ako noong naalala kong napagkamalan ko siyang kargador sa sarili nilang farm. Sa halip na magalit na hindi agad sinabi ni Kaloy ang tungkol doon ay natawa na lamang ako, Papa Dudut. Sino ba naman kasing mag-aakala na yung makulit kong manliligaw ay siya palang tagapagmana ng malawak na palayan at maisang nadaraanan ko sa pang-araw-araw. Pero kahit nalaman ko nang hindi talaga siya mahirap kagaya namin, hindi pa rin nagbago ang pakikitungo ko sa kanya. Kung paano kami noong nagsimula siyang manligaw ay ganon pa rin kami kahit alam ko na amo siya ni Tio Estong. Kahit naiintindihan ko naman kung bakit pinili niyang hindi na lamang yon sabihin sa akin, ay medyo nagtampo pa rin ako sa kanya. Hindi naman po siguro maiiwasan yon, lalo na't kung ano-ano pa yung nasabi ko sa kanya sa pag-aakalang pareho kami ng estado sa buhay noon. Bakit parang hindi maipinta yung mukha ng dalaga ko? Chong, wag niyo po kung simulan, mainit ang ulo ko ngayon. Kalmahan mo lang, ikaw naman. Dahil ba yan kay Kaloy? Hindi po. Sus, sa akin ka pa ba magsisinungaling? Halos mabuo na nga yung mukha ni Kaloy dyan sa kunot ng noo mo. Chong naman Magkape na lang kaya kayo dun sa kusina. Hindi, pag-uusapan natin yan. Ay, alam ko naman na nagtatampo ka sa kanya kasi hindi niya sinabi na hindi naman pala siya mahirap kagaya natin. Wala na po tayong magagawa ron. Tsaka hindi naman niya kasalanan na pinanganak siya sa may kayang pamilya at tagapagmana ng malawak na farm. Kahit naman hindi siya maging tagapagmana, hindi rin malayo na magkaroon siya ng sarili niyang farm, anak. Masipag at matalino yung batang yun. Kung ganun lang ako kabata, nako, marami pa akong kayang gawin para umasenso sa buhay. Makapagsalita ka naman dyan, Chong, parang senior ka na. 52 ka pa lang naman Oo nga, pero hindi naman ako kagaya ng ibang kaedaran ko dyan na hindi halata ang edad. Kasi alagang-alaga nila yung sarili nila. Ako, mula pagkabata, babad na sa sikat ng araw at batak na kakatrabaho. Kaya madali rin ako nang hina. Hayaan niyo po, nandito pa naman kami ni Bunso. Kapag dumating yung araw na hindi niyo na kaya ni nanay na magtrabaho, kami naman yung bahala sa inyo. Swerte kaya namin na may tatay kaming ganyang kasipag. Alam kong bihira ko tong sabihin sa inyo, Chong, pero salamat po. Salamat po kasi dumating kayo sa buhay namin. Ay nako, paiiyakin pa ako ng batang to. Paano ko naman kayo hindi mamahalin? Pareho kayong mabait ng kapatid mo. Mabait po pagtulog. Nak, mukhang may bisita ka. Si Kaloy Anak ng kuting naman Kung kailang nag-i-emote yung tao tsaka pa darating. Chong, alis muna ako Iikot lang uli ako dito sa atin. Baka makapick up pa ng pasahero. Hindi mo ba muna kakausapin yung manliligaw mo? Bahala po siya sa buhay niya. Uy, saan ka pupunta? Maghahanap buhay para yumaman. Galit ka ba? Mukha ba ako natutuwa? Usap naman tayo. Wala ako sa mood, umuwi ka na lang. Sige na kahit sandali lang. Gusto ko lang mag-sorry kasi hindi ko kagad nasabi na ako yung amo ni Mang Estong. Oo nga pala, amo ka niya. Pinahihirapan mo ba siya? Bakit laging pagod na pagod yung Chong ko pag umuuwi? Siyempre, nagtatrabaho kami. Hindi naman kami nandun para magkwentuhan lang. Tsaka kung ano yung ginagawa niya, ginagawa ko rin naman. Pa-humble ka pa dyan. Bakit ako kotse kang nagpunta rito? Kasi bala ko nang sabihin sa'yo yung totoo. Kaso nasabihan na ako ni Mang Estong na alam mo na pala.
Kaya sorry na. Hindi naman ako yung sobrang yaman na tagapagmana ng malaking kumpanya, kagaya ng nababasa mo sa pocketbook. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Kahit na, hindi pa rin tayo bagay. Itong iabab na nasa harapan mo, hindi marunong mag-ayos sa sarili. Parang walang ibang alam na kulay na damit kundi itim at sunog ang balat sa sikat ng araw. Hindi ako magugustuhan ng nanay at tatay mo para sa'yo. Paano ka naman nakakasiguro dyan? Kasi may kaya kayo, tapos mahirap lang ako. Galing din sa hirap si nanay at tatay, kaya hindi ka nila huhusgahan. Tsaka kung ikaw, di mo naaalala naging pasahero mo na sila, ikaw tandang-tanda pa nila. Alam mo ba na sila talaga yung unang dahilan kung bakit kita nagustuhan? May kinikwento kasi sila na babaeng tricycle driver dito sa atin na maingat magmaneho at maalaga sa mga senior. Kahinaan ko yung mga magulang ko, Pinang. Kaya kapag may gumagawa ng mga bagay na ginagawa ko sa kanila, lumalambot ka agad tong puso ko. Naaalala ko na sila. Meron nga ako na isakay na mag-asawa nito mga nakaraang buwan lang. Isang beses ko lang sila naging pasahero pero malay ko ba na sila pala yung mga magulang mo? Yan yung isa sa pinaka nagustuhan ko sa'yo. Kahit hindi mo alam yung estado sa buhay ng mga taong nagiging pasahero mo, patas mo silang tinatrato. Pwes, para lang din sa kaalaman mo, kahinaan ko rin yung mga mahal ko sa buhay kaya kita nagustuhan. Kaya kung gusto mo malaman kung anong nararamdaman ko para sa'yo, sige na, inaamin ko ng gustong gusto kita. Papa Dudut, hiyang-hiya ako noon sa ginawa kong pag-amin kay Kaloy. Halos silingin ko na noon na lamunin na lamang ako ng lupa para hindi ko makita yung reaksyon niya. Pero dahil magkaharap lang kami noon ay wala na akong naitago pa kay Kaloy. Parang bulang naglaho yung tampo ko sa kanya noong nalaman kong pareho kami ng kahinaan. Natouch pa ako sa mga sinabi niya at doon ko nakita kung gaano niya kamahal ang mga magulang niya. Sa totoo lang ay nasa kanya na po lahat, kaya hindi na ako nag-inarte noon. Kahit na siga pa rin akong kumilos at panlalaki kong manamit, matapang kong inamin na pareho lang kami ng nararamdaman sa isa't isa. Aaminin ko nung una, inisip ko talaga na medyo alangan talaga kami sa isa't isa. Dahil sa estado namin sa buhay, pero tuwing iniisip ko kung paano kami nagsisikap sa buhay sa kabila ng pagkakaiba namin, mas nangingibabaw yung pagmamahal ko sa kanya, Papa Dudut. Mas nangingibabaw lahat ng nagustuhan ko sa kanya bilang Kaloy na napagkamalang kong kargador. Sinagot ko na siya noong araw ding yon kaya inimbitahan na niya ako sa bahay nila para ipakilala sa mga magulang niya. Pwede ka nang huminga. Kanina ka pa kabadong-kabado ah. Ramdam ko yung lamig ng kamay mo kanina. Bakit kasi hawak ka ng hawak sa kamay ko? Bawal na ba maging sweet sa girlfriend ko? Proud lang naman akong ipakilala ka sa mga magulang ko kanina. Kita mo naman gustong gusto ka nila. Kulang na nga lang magpalit na sila ng anak eh. Akala ko kasi mas gusto nila yung mga babaeng mainihin tsaka yung malumanay magsalita. Hindi gaya ko na walang preno yung bibig. Buti pa nga yung tricycle meron. Hindi mo naman kailangan magpakababae ng sobra sa harap nila. Kung alam mo lang, pareho lang kayo ni nanay nung dalaga pa siya. Talaga? Oo, nakwento yun sa akin ni tatay. Pero nung nabuntis na niya si nanay, ayun, biglang naging, ano na nga yung sinabi mo kanina? Abab? Oo, babae yun, binaliktad lang. Pero seryoso, nagbago talaga ang kilos at pananamit ng nanay mo nung pinagbubuntis ka na niya? Oo, kasi syempre buntis. Kailangan magsuot ng bestida para komportable. Hanggang sa makasanayan na niya. Iniisip ko nga kung... Kung ano? Pabitin ka pa eh. Paano kaya kung ikaw naman yung nabuntis? Ano? Bakit naman pagbubuntis agad yung nasa isip mo? Doon din naman tayo papunta kapag ikinasal na tayo. Kasal? Hoy, teka lang. Kumalma ka naman. Kakapakilala mo lang sa akin sa mga magulang mo, kasal na agad? Tapos kanina, nasa pagbubuntis ka na, hinihinay lang. Baka himatayin na ako dito. Cute mo talaga. Cute mo mukha mo. Halika na, iuwi mo na nga ako para makapagpalit na ako ng damit. Kinakati ako dito sa bestidang pinahiram ni nanay. Ganda kaya niyan. Bagay sa'yo, parang natutulog lang. Aray, ito naman, nakapamalo agad eh.
Kaya palang ngingisi-ngisi ka kanina kasi natatawa ka sa suot ko. Bakit naman kasi hindi mo sinabing mukha pala akong ibuburol dito sa dress na pinasuot ni nanay? Nakakainis ka. Nahiya na kasi akong sabihin sa'yo. Iuwi mo na nga ako. Ito na nga po, ma'am. Iuwi na kita. Uy, sorry na. Hindi naman talaga totoong mukhang pangburol yung suot mong dress. Ikaw lang naman yung iniisip ko eh. Mukha kasing hindi ka komportable na suot yan. Mas gugustuhin ko pa nga magbarong na lang eh. Pareho lang din naman ng tela. Masyado ka yatang nape-pressure kanina. Sorry ah. Hayaan mo na. First time ko kasi maranasan yung ganun. Nasabi ko naman sa'yo dati na hindi pa ako nagkaka-boyfriend, di ba? Oo, kaya nga naiintindihan kita. Sa susunod nga kahit nakapambahay ka lang pagpunta sa amin, ayos lang eh. Tsaka na-appreciate ko talaga na nag-effort ka pang magsuot ng dress para ngayong gabi. Ngayon lang kita nakita na iba yung kulay ng suot na damit. Ginawa ko lang naman talaga to para sa'yo. Kaya nga wag ka na magtampo. Binibiro lang naman kita kanina para mawala na yung kaba mo. Effective naman, di ba? Pero may napansin talaga ako eh. Ano na naman? Babaeng babae ka na kung magtampo. Papa Dudut, makalipas po ang ilang buwan na magkarelasyon kami ni Kaloy ay nagpakasal na kami sa simbahan. Sinagot ng mga magulang niya ang lahat ng gastos dahil matagal na raw hinihintay ng mga ito na magpakasal ang nag-iisa nilang anak. Nung una ay medyo nag-alangan pa ako na bumukod na kina nanay pero dahil may asawa na ako, sinimulan ko na ring mag-adjust. Hindi yun naging madali para sa akin dahil nasanay na akong kasama ko sila at sabay-sabay kaming kumakain palagi. Matapos ang kasal, doon ako tumira sa bahay ni Kaloy. Mainit naman ang naging pagtanggap sa akin ng mga magulang niya kaya wala kaming naging problema. Pero kahit mag-asawa na kami, itinuloy ko pa rin ang pamamasada ng tricycle para makapag-abot kina nanay kahit papaano. Inihinto ko na lamang yon noong ipinagbubuntis ko na ang panganay namin ni Kaloy. Tungkol naman sa mga utang namin, kahit anong pagtutol namin ay tinulungan kami ng asawa ko na mabayaran ang lahat ng yon para wala na raw inaalala pa sina nanay at Tio Estong. Ang katwiran niya mag-asawa na kaming dalawa kaya magtulungan kami sa mga bagay-bagay, lalo na kung may kinalaman sa pinanggalingan naming pamilya. Papa Dudut, hanggang ngayon ay buo at matibay pa rin ang pagsasama namin ng asawa ko. May 3 anak na rin po kami ngayon kaya wala na kaming mahihiling pa. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Marami pong salamat sa inyong lahat na bumubuo ng Barangay LS. Pagpalain po sana kayo palagi. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Pinang. Mga kabarangay, sa mundong ating ginagalawan, hindi na natin masasabi kung sino nga ba ang pwede nating pagkatiwalaan. Kaya mahalaga na sa una pa lang ay nagpapakatotoo na tayo sa mga taong madalas nating nakakausap at nakakasama. Ang pagpapakatotoo kasi at ang pagiging mabuting tao ay parang gintong butil na ipinunla na pwede nating anihin sa hinaharap. Kapag hindi tayo nagpakita ng kahit na anong pagpapanggap sa mga taong ating nakakasalamuha, hindi magiging mahirap para sa atin ang makisama sa iba. Gaya na lamang ni Pinang na nagpakatotoo, hindi lang sa lalaking mahal niya, kundi pati na rin sa mga taong mahalaga sa kanya. Kaya naman sa kabila ng kaibahan niya sa ibang kababaihan ay minahal siya ng mga taong nakapalibot sa kanya. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.